Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So ngayon ay kasama ko si Henry / Mariah, my college classmate / friend / artista. Charot. So ngayon ay magla-lunch kami daw. Libre niya. Kaya samahan nyo kami guys. Let's eat. Nagkuan ni. Sige na nang. Sige, restaurant hunting. Nangita mi restaurant nga namin diri sa mga ligid. Asan dapit to hoy? Kani parking. Gamay pa kayo nakuha sa kadaghan ako dito. Ay, butangan di ka pinagkasano na ako. Pero ayaw pag binana ko eh. Thank you. You're so sweet. Ayaw na ko eh. Ada kida. Ako ipo yung mga... Ako nawa ko na ako. Ako nawa ko na ako. Ako nawa ko na ako. Mo na nang itanan sa buwan. Bayan pa na. Kakayanin. May nang
last, kuan ba yan? Pinaka-last na kung Pasko, kaya kay kuan pa, 2015. Okay na lang, pero kaulit ko Pasko. Ako kaulit kita, busy na tayo ng Pasko. Ang iniulit. Katong bakuan, wala dito ay open di ay. Lagi open. May day nga, wala sirado dyan mi. May day nga sirado dyan mi, kaya kaya sa generator. Karoon, kinibalik naman ako rin. Focus ko na pagkaon. Hindi ba nag-invite kasi kita na pero sila ang kuhanin na kasi mo din ako. Leonora, walang gagalaw ng mga pagkain ha. Yung mga nandyan sa lamesa, huwag niyong galawin yan. Dahil pang picture taking yan. Mamaya paggalawin yan after mang alas 12. Doon na kayo kumuha sa kaldero kung kakain kayo, kung nagutom kayo. Huwag dyan sa may lamesa. If you put your phone right on your chest, it picks up the sound of your heartbeat. That's the problem with me. If I care about someone, I care. But when I decide that I don't, you've been cut off. So, namin sa church visit ni Rich. Charot. Nabili na yung ko.
しまえばきっとこの夏は充実